morning mga bro. Late na naman. Kaya sa kanila 8 o'clock ang usapan, 9 na. Hirap gumising ng maaga, lalo na pagpagod. Anyway, short trip lang ito sa Baguio. So dapat ang dating usapan kasi sa Ginadyawan sa may Aurora, kaya lang maraming hindi sumama. Kaya nagplano na lang ng Baguio sa may asin, yung hot spring. So ngayon, 4 lang kami, including ako. 4 lang kami. So sanay na kami sa 4. Minsan 3 pa nga eh. Grabe. Gutom. Kailangan ng kanin. Ito pang isang tricycle. Kaya mga bro, dito na tayo sa may Baywalk. Ayan, Baywalk. Iwan na yata ako yan na. Kumakaway na sila. Kumakaway na. Sorry na-late na-late. Parang alarm. Parang alarm. Hindi, nag-alarm ako, hindi ako nagising. Kasi Jun kain na lang tayo sa pon. Oo, ginugutom na ako eh. Maghanap na lang tayo ng mapagkakainan din. Sa Baguio. Matagal pa. Matagal pa yan. Sige, tara. Bro. Alam ko late ka din eh. Pero mas late ako eh. Hindi, kain muna tayo. Aka? Tiaro. So maghahanap kami ng makakainan dito. Uy, kanin. Ay, pagkain. Kanina pa ako gutom. Ito na yung inaantay natin, yung pagkain. Kasi walang gutom na lahat kami. Ayan. Tignan natin ang ulam.
Ginto ang kondol, ginto ang battery ng cellphone. Ito yung pagkain namin. Ayan. Ito, nauna na si Clifton kasi kanina pagutom niya, no? Ano oras dumating pa man, no? Nauna siya. Umaga to, inuntahan pa ako sa bahay, oh. Alas 6, pasado. Galing pa ng Bayang-Bang yata to. Saan Kulopalo pa galing yan. Ewan ko ba kung Si saan. Clinton maaga din dumating. Oo, So, lahat yung hindi kumakain. Okay, mga bro. Tapos nang kumain. So, kiyat na kami ng Baguio. Mura ng kinain namin dito ah. Magkano na yun? Magkano yung bill natin? 240. So, 230. Apat kami. May kare-kare, may lechong kawali. So, May kasamang kwan. Lumutil pag uwi ka, bibili. sumura dito. Apat kami. Parang tig 50 lang ata kami. Ayan o, yung pool. Yan. Ito yung available. May slide siya oh. Yan, wala kami magawa. Dito lang kami. Ito yung kuhan. Kasama sa entrance. Pre, libreng higaan. Higaan. Si Jun kasi itong maligo. Oh, may nakita lang nakabikini doon sa. Oo, maliligo na. Ako naman, marami akong naiwan. Mahirap pag kuhan. Mahirap pag iniiwan. Oh, ikaw lang yan, putang ina, hugot ka na naman. Mahirap pag iniiwan. Mahirap pag naiwan yung power bank. Yan, hindi na yung battery ko. Wala akong power bank. Wala pa kaming gagawin. Pero ito maganda dito, pag pupunta kayo, weekdays, walang tao. I mean, solo nyo lahat. Weekends kayo pupunta dito, maraming tao. Hindi rin kayo mag-i-enjoy. Anyway, mamaya uli. Time check, 1:30. Hindi pa kami nagla-lunch. Sabagay, late breakfast tayo eh. Brunch. Yung pinunta namin, no? Park View, River View. Ayan na, yun yung mga hindi naligo kasi may mga kuliti, may mga sa puwet, may mga almoranas, bawal maligong mga pag nainitan. Ayan sila oh, ayan sila oh. Ayan sila oh. Oh, ayun. Okay. Ayun nila maligo eh. Ayan ito yung pinunta namin. Nagkotse na lang sana kami, nagmotor pa eh. Mahirap-hirap. Ayan siya oh. Ayun yung bundok. It's about past 3 o'clock. Yeah. Okay ba kayo dyan? Ayan, alis na kami. Time check, alas 4 ng hapon. Tapos nang naligo si Jun.
baba, may basketball court. Maglaro. So may garden din dito. Pag umaga, kung tambay. Lahat. Ito yung veranda. Dalawang yan. So yung kwarto. So ito yung din. Good for 4. Malaki naman yung kama. So pwede ka rin magluto dito. Kung ayaw nyong kumain sa labas, pwede kayong magluto. Ha? Yan. May wifi din pala dito. So lahat ng amenities magaganda. Sana all ganito. Dito na kami. Dito na kami. Dito na tayo. Okay na tayo dito. Ha? Nasa ba kayo? Nasa ba kayo? Aba, Kain na tayo, kain na. Ayan na pala eh. Okay. Okay. Gutom na tayo dito. Gutom na. Gutom na lahat. Gutom na, gutom Pinunta na. namin dito yung ulan at kalamig. Yun lang, ang pinunta namin at ang lamig. At saka spring. At saka spring. Yes. Ito eh. Wow. Gutom talaga. Sumalubong ang gutom talaga ba? Sumalubong talaga oh. Wow, wow, wow. That's it. Akin to. Ito nga akin. Away-away muna. Ayan. Parang mas maliit ito bro. Malaki rin. Malaki ba yung akin? Ah, thank you, thank you, thank you. O yan. Palit tayo. Mas malaki yan sa'yo eh. Ha? Mas malaki yata sa'yo sa akin ah. Oo. Oo. Sa'yo. Mas maliit. Okay. Kain na ba? Pray muna tayo.